Ang sumunod naman, itong navigation bar. How do we navigate inside our drawing? How do we navigate? Ito yung pang-navigate dito sa drawing. Isang tool ito para pang-navigate. So meron tayo ditong isang buton na pang-zoom, okay? Pang-zoom. Ang default ngayon is zoom extents. Pag kinlik ko to, anong mangyayari? From the word itself, zoom extents, izo-zoom niya lahat yung, kumbaga, ipapakita ni AutoCAD kung anong drawing, kung ano lahat, kung anong objects ang meron ang drawing area natin. Ipapakita niya lahat ng mga objects natin. Try natin to. Try natin. So, click ko siya. Okay, click uli. Ayan siya. So, alisin ko lang muna tong notes ko. Tabi ko lang muna para makita natin. So, yun ang ibig sabihin ng zoom extents. Pinapakita ni AutoCAD ang lahat ng drawing natin. Minagnify niya. Nagkaroon tayo ng magnification para makita lahat kung ang lahat ng drawing entities natin sa drawing area. So, yun ang zoom extents. Tabi ko nga dito para makita natin yan. Ayan. And then, i-resize ko lang. So, yun ang zoom extents. Ang zoom window naman, merong isang button yan, merong isang drop-down arrow dyan. I-click natin to. And then, ang sabi ko doon, zoom window. I-try naman natin itong zoom window. Pag-click ko ng zoom window, sabi niya, specify first corner. Let's say, click lang ako dito. Pag sinabing specify, pwede mag-click or pwede mag-specify ng coordinates. Let's say, click lang ako dito. Click. And then, let's say, click lang ako dito. Kasi ang sabi niya, sumunod, specify first corner. Specify opposite corner. So, yung opposite corner, sabihin ko dito. Ayan. So, ganun nagpa-function yung zoom window. Minamagnify ni AutoCAD, nagkakaroon ng magnification dun sa window na in-specify natin. So, yun ang zoom window. Try naman natin dito, merong zoom in yan at saka zoom out. Zoom in, and then try natin yung zoom out. And then zoom out. Ayan siya. And then, meron din diyang zoom real time. Zoom real time, click natin to, and then we click and drag. So, sa left click, we click, hindi pa natin binibitawan ng mouse ang left mouse button, and then we drag. Ayan. We click, and then we drag. And then right click, and then exit. Then right click, enter. Right click, exit. Ang dami, ano? So, pwede naman i-press ang escape doon para mawala yung pagka-active niya. And then, meron dyan pan. Itong pan, chine-change niya lang yung view natin. Pero, hindi niya chine-change yung magnification ng mga entities natin. So, try natin to. So, kinlik ko to, and then, naging kamay yung mouse pointer natin or yung cursor natin. I-click, hindi ko pa binimitawan ng cursor, and then we drag. And then release. We click, and then we drag, release. We click, we drag, and then we release. So, ganun ginagamit yung pan command. And then, pag gusto na nating i-cancel yan, or gusto na nating mag-exit, right-click, exit, or we can press escape on the keyboard. Next, we can also navigate using the middle mouse button of the mouse. So, paano naman ginagamit yung middle mouse button na to? Yung middle mouse button, i-try naman natin, pag in-scroll mo yung, di ba yung middle mouse button natin, ano yan, parang roller yan, ano? Kumbagay parang gulong, wheel. Okay? I-try nating i-roll yan. Try nating scroll up.
So, pag ni-scroll up natin yan, zoom in yan. Ayan. So, nag-zoom in ako. Pag roll down naman natin or scroll down, zoom out naman yan. Kapag naman click and drag ko yung middle mouse button, click, so hindi ko pa nire-release, and then we drag, and then we release. We click and then drag, release. So, yun naman ang pan niya. Click and drag, we release. Pag dinoble click ko naman yung middle mouse button, ang gagawin niya naman is zoom extends. Try natin yan. Ayan siya. So, papakita niya lahat, i-magnify niya yung lahat ng drawing natin. So, yun ang zoom extends. Double click yung middle mouse button. Zoom out ko lang. Yung ginawa natin sa mouse, ginawa natin dito, pwede rin naman dito sa command line. So, paano natin gagawin yan? Kung halimbawa ay gusto natin gawin yung zoom extends, pwede nating i-type. Pwede na ako mag-type ngayon sa keyboard. Kahit wala dito yung mouse pointer natin, kahit nandito siya, pwede ako mag-type. Z, enter, and then E, enter. So, yung E, makikita natin dito, ito yung capital letter niya, itong kulay blue na to, no? Kulay blue. Pwede mo ring i-click ito, no? Clickable item siya. Or pwede mo ring type ang E. Since ang objective natin is command alias, we could type E. Ayan siya. Zoom out tayo. And then I type Z enter, E enter. Pwede rin naman ganito yan. Z and then space bar and then E space bar. Ulitin natin yon. Z space bar, E space bar. Ayan. So, pwedeng ganon. Yung zoom real time naman, pwede naman ganito. Z enter, enter, at dalawang enter lang pala yon. Z enter and then we press enter. Try natin. Z enter or space bar. Pag enter ko kasi kung ano tong naka-bracket na to, itong naka-enclose na to, real time, ibig sabihin, ito yung default niya. Pag nag-press ako ng space bar or enter, ito yung gagawin ni AutoCAD. Ito yung gagawin ni AutoCAD. So, kahit hindi mo i-type, hindi ka mag-type ng mga commands dyan, ito yung gagawin niya, itong default na to. Basta meron tayo nakita na ganito at gusto natin ma-execute ito, press na lang tayo ng enter. Ayan siya. So, dalawang enter lang. And then we click and drag. Click and drag. Release. Click, drag, release. Pwede tayo mag-zoom out yan. Zoom out. And then we pan. Then right click, exit. So, yun ang command alias para sa zoom extends. And then pag-usapan naman natin itong right mouse button. Ano bang mayroon dito sa right mouse button na to? Ang right mouse button, pag ginamit natin ito, may lalabas na mga context sensitive menu. Halimbawa, pag linagay ko yung cursor dito sa command line at nag-right click ako, may mga lalabas na context sensitive dyan na menu. Pag nandito naman sa drawing area at nag-right click ako, meron ding lalabas na context sensitive na menu dito. Pag linagay ko naman ang cursor ko dito sa file tab, nag-right click ako, meron ding lalabas na context sensitive menu dyan. Pwede kong i-click dito yung full file path or open file location. Let's say, try ko open file location. So, pinakita niya kung saan nakasave yung ginawa natin. Hit ko lang ang close. So, yun ang ibig sabihin ng context-sensitive menu. O halimbawa, dito naman sa model, right-click ko, iba rin naman ang lalabas. Dito sa taas, pag nag-right click ako, iba rin naman ang lalabas. So, context-sensitive menu ang i-activate ng right mouse button. Itong view cube naman, okay, tumalo naman tayo dito sa view cube. Ito yung view cube na tinatawag. Sa view cube, ginagamit sa view cube sa pang 3D. Okay, mabilis ang gamit lang. Paano ginagamit ito?
para maintindihan lang natin or at least meron tayong advanced info kung anong meron dito sa view cube. Okay, sa view cube, pwedeng ma-display on yan, pwedeng ma-display off. Unahin ko muna yung display on, display off. Ito yung nakasulat dito. Okay, dito sa viewport controls, ito yung viewport controls. So pag kinlik ko to, merong view cube dito, ito siya. So pwede siyang mawala and then pwede siyang lumitaw uli. And then makikita rin natin yan sa ribbon via the view tab. Dito sa view and then ito yung view cube. Ayan siya. You can turn it off and then you can turn it on. Ayan ang view cube.